Dumating na yung pinakabago sa larangan ng 1/6, yung InArt by Queen Studios. Pinasok na nila yung 1/6 scale. Then, ito yung una nilang release, which is yung Joker. Bale, 2-pack ito. Sculpted, hindi na natin kinuha yung rooted kasi masyado mahal para sa price point. So, diretso tayo sa unbox. Unahin natin tong envelope dito. Una makikita nyo tong parang ticket. May hot foil stamp to na silver. Yan, unang SKU nila. PTA001. To, release date. Last year to eh. So, ngayon dumating sa atin. Galing pala to sa KG Hobby. So I think ito yung pinakaunang InArt dito sa Pilipinas. So, gawan natin to ng review. Full Tagalog kasi madami na rin tayong nakitang reviews na foreign reviewers. And then, ito may envelope ulit. I think mga legal information to. Ito ba? Tapos, ito yung instruction manual niya. Ganda. Ginalingan ni InArt dito sa instruction. Actually, sa lahat. Tingnan naman yung box niya. Pang statue. Yung ganitong strap. Velcro. So, diyan natin to isa-isahin. Mabilis lang. Galing. Napaka-premium ng ginawa nila dito. Diba? High-end. Kasi yun nga yung market nila eh. Tapos, ayun, buksan na natin. Tagalin natin to. Ibabaw. So, yun. Makikita nyo agad yung unang shelf. Kung kapansin nyo pala, wala dito yung parang lalagyan ng help sculpt. Parang acrylic case. Nag-apply lang yun dun sa rooted. Kasi parang hindi masira yung buhok during transport. Kasi nga ito, sculpted. Tinanggal ko na pala yung ibang plastic nito kasi ang hirap magtanggal yung plastic, may adhesive. Then, chinek na rin kasi natin to yung figure bago natin uwi para pag may damage, pwede natin ibalik. Unahin natin sa pinakamalit. Ito, yung knife. Nakita na rin natin to sa ibang figure, sa Hot Toys, sa ibang third party na brands. Pero parang mas manipis siya. Parang mas proportion dun sa paghawak na ng figure. Then, madaming sasabi na die-cast to. Hindi. Plastic siya. Sobrang nipis. Ayan. Wala siyang tatak. Ayan, sunod natin ito. Ito yung handcuffs. Die-cast siya. Bigat. Ayan. Ganda ng finish niya. Brush aluminum. Yung mga ngipin niya. Snappy pag Parang totoong handcuffs. Narinig niyo yung pag-lock ng bawat ngipin. Narinig niyo. Yan siya. Tapos, next natin yung baril. Mabigat siya. Parang ilang grams din pag tinimbang mo siya. Yan yung baril. May mga print. Unlike sa Hot Toys. Ito binayaran nila yung license para ma-print nila dito. Para accurate. Then, spring-loaded to. Pero yung chinek ko to, hindi siya pumipitik. Kailangan tanggalin mo na yung magazine. And, napansin ko lang, kasi hindi painted to. I think, powder coated. Kasi kung painted to,
mabilis to magasgas. Pero yun yung downside dito. Eventually, ang powder coat, magagasgas din siya over time. Yun o, dito. So, para heads up din kayo kung bibili kayo. Hindi na masyado paglaruan. So, okay siya for the price point. Kasi tingin ko gimmick na lang eh. Kasi parang pinili ni Inart na, sige, parang since bago tayo, ibahin natin yung approach. Ayun, nagpataas ng price point. Nag-diecast sila dito. Pero yun lang yung downside. Ingat na lang. Next natin, ito. So, hindi ako maalam sa barrel. Ayun, diecast din. Bigat. Ayan. Ganun din, may prints. May subtle print lang. Smith & Wesson. Ganun din. Ayoko na tanggalin to. Magazine. Kasi magagasgas lang. Then spring-loaded. Bigat siya. Next natin, itong full array ng gloved hands. Ang dami siya. Then mayroon pang dalawa dito. Nakita na rin natin yung ibang ganito sa Hot Toys. Pero iba dito, unique. Ito, makikita na natin to sa third party, sa Daft Toys, grenade hand. Napasok mo yung ring. Then, may strap. Which is ang galing kasi sa Hot Toys, hindi nila kinuha yun eh. So ito, kaya mukhang gloves talaga. Ito, knife. Sa barrel, pistol. Close fist. Card, dalawa yung card. Hindi ko alam bakit. Isa nakalabas yung thumb. Napansin ko lang. Kaya parang nagbukang gloves talaga itong gawa ni Inart. Kasi sa iba, parang nasobran sila sa mga folds. Ito syempre pag nag-gloves ka, pag nag-close fist ka, babanat yung leather. So yun o, banat siya. Then magfo-fold na lang kung saan dapat may fold. Kaya nagmukhang leather gloves talaga ito. Tapos next natin to, base. Yan dito, ginalingan din ni Inart. Base pa lang. Magnetic. Diba? Sobrang pinag-isipan ni Inart. Ay, mag-focus. Ayan, ito yung harap. May Dark Knight na logo. Tapos dito sa likod, Dark Knight Rises. Then dalawa yung orientation ng magnet. Ito, dalawa dito. Pahaba siyang ganun. So, lalapat ng maayos yung dalawang paa. So, hindi nyo pwede tagilid. O, pwede siguro isa kasi sa dito nakalabas. Or, yung diskarte nyo na lang. Then, i-balance nyo na maigi kasi yung magnet nun sa gitna lang ng paa. So, kailangan balance agad yung paa nyo. Kasi, pwede mag-lean forward or lean back yung figure. So, yun, dapat binabalance nyo muna bago nyo itayo. Ito, mga seamless arms. Dalawa ata ito. Clapping hands. Ito. Ganda. Nakuha nila yung kulay ng palm. Medyo mamula-mula. Ito yung kabilang side. So, parang may mga paint. Since sa movie,
pinagmukha nilang yung actor talaga yung naglagay ng paint, yung character, si Joker. So, may parang konting lipstick sa ends. Ayan. Ito, relax hands to. Kasi tinanggal ko na yung isa doon. Nilagay ko yung pointing finger. So, ito yung isa. Dalawa yan. So, left. Ito yung right. Magnetic. Yun, syempre. Gusto maiba ni Inart. So, ang ganda. Lalo na pag may interrogation scene kayo. Wala yung annoying joints. Tapos, ito yung jointed para dito. So, may peg yun. Not necessarily may key siya. Para lang ng force fit. Then, yung magnet, hindi naman siya automatically papasok. Papasok niyo pa rin naman din. Para mabilis lang mahugot. Unlike pag, naman, sa normal na 1/6 scale. Diba, napakatigas. Minsan kailangan nyo pang i-blow dryer. Ayan, dalawa yun. Then, meron pa dito na may joint. Next natin, ito, dalawang bag ng cash. Alam niyo naman siguro yung tsura ng cash. Kasi, buksan na natin. Yung dalawang plastic. Manipis lang yung ginawa ni Inart dito. Pagka-bundle niya. Diba? Malakas yung dating. Hindi parang sumisigaw. Siyempre pag nag-withdraw ka, hindi naman ganito mag-bundle eh. Maninipis lang. Hindi makakapal na pagka-bundle ganito. Close dito. Withdraw ka ng 100,000. Yan. Nakatig ganito. Ito. Yung grenade. Die-cast. Bigat. Siguro parang to. Meron kang 5 pesos na tigpipiso. Ganun kabigat. Then meron ding prints. Ayan. Hindi ko na mabasa eh. Pero sana mabasa nyo. Each grenade. Almost. Ewan ko lang iba. Ayan. Tapos may ring. The usual accessory for grenade ng Joker. Tapos ito, bench. Saan makita yung finish dito sa camera. May mag-focus. Yan. Yung stain. Then yung mga rust dito sa ilalim. Mga speckles. Yan. Squala naman siya. Pag pinatong mo siya, wala siyang alog. I think naka-weld to dito. Cards. Hindi siya full deck. Puro Joker cards lang. Ayan. Individually printed. Dami yan. Finally, yung figure. Unahin natin ito. Actually, binili ko lang to para dito. Sa walang purple suit. Kasi type ko yung head sculpt niya. Yung sa prison scene. Yung nakasmirk siya. Tapos mas maikli yung buhok niya. Kasi doon sa movie, paiba-iba rin kasi yung buhok ni Heath Ledger doon eh. Kada scene, pansin nyo mahaba. Sa may maikli. Parang error din sa continuation. So dinabi-nabi ng mga lumalabas na Joker, hindi nila tuloy alam kung saan nila pag-base yung itsura. Ayan.
Ayan, nilagay ko na yung pointing finger. Then, yung fabric niya dito, ang ganda ng pagka-blue. May ano siya, hindi siya basta blue. May papunta siya ng turquoise. Unlike sa iba, blue na medyo grayish. Nakita na natin yung sa DX01, DX11. Ganda ng proportion, no? Kasi yung pants, di ba? Alanganing baggy, alanganing slim fit. Tapered ata tawag dito. Pansin nyo, parang nag-flared pagdating dito sa shoes. Tapos dito gumaganyan. Dito. Tapos yan, may chain. Mahaba yung chain na to. Unlike sa iba. Parang hanggang dito lang. Yan, rolling eyeball. Yan, sa left. Sa right. Pansin ko lang doon sa Hot Toys, mas sagad pa pag ni-left mo. Kaya medyo aggressive eh. Ito hanggang dyan lang. Medyo may limit lang. Okay, kung tatanungin nyo pala bakit hindi rooted yung binili ko. Una, mahal. Tapos, kaya naman natin mag-root. Pero, hindi muna natin i-root to. Enjoyin muna natin yung figure. Kasi, pwedeng bumaba yung value or tumaas. Depende sa pagkakarot natin. Sa natin ito isa. Ayan. Ano sa tingin niyo? May weathering dito. Tapos manipis lang din yung coat. Nalilito lang din ako sa kung ano talaga yung totoo. Medyo reddish. Sabi nila dapat medyo red. Dito naman orange. Kaya hindi ko alam. Mahirap din makita sa movie. Tapos pares nung pala ng clothing sa loob. Nadagdag lang ito. Itong inner coat. Tapos ng purple coat. Tapos may suspender. Ayan. Which is di natin alam kung meron talaga sa movie. Kasi nagganon na rin si DX01. Sa DX11 wala. Tapos dito meron. Siguro dahil may resources na sila. Ito na. Pinush na nila may suspender. Pansin nyo medyo puffy yun dito. Mamaya compare natin to sa custom natin na DX01 na nakarot. Compare natin dun sa Topo na suit. Kasi parang medyo bulky dito. Parang DX01 na suit. Hindi, diba sa movie, parang naka ano siya. Tawag dun. Shoulder pads. Yan dun. Dito parang nag-round. So dapat medyo point dito eh. Bakit naman kung gaganunin mo? Baka maghimol-mol yung tela. Tapos, next natin yung base. Kunin lang natin ito. Ito yung prison jail cell. Bigat siya. Kaya mahal eh. Mahal si Inart. Malaki. Mabigat. Halos ito yung kamay ko. Meron siyang mga rust. Parang oil stains. Saan nakita? Ayan dito. Makikita nyo. Then, static lang to. Walang working mechanism dito sa parang hinge. Wala. Fix lang. Bigat. Yan, susot nyo yun dun. So, parang susi ang shape niyan. Next natin yung base.
Yung base. May logo ng Dark Knight sa harapan. Parang may wash dito sa loob eh. Para mag-pop yung texture. Meron din dito. Dark Knight, Joker. Yan, totoong wood. Dito, hindi siya individually dinikit. Na parang na may mga sahig talaga. Ano siya? Solid siya na wood. In-engrave lang nila. Yan, makikita nyo walang dugtong, walang dikit. Buo yung ilalim. Yan. Tapos matte finish na wood. Yan, may wood grain. Washes. Tapos wala pala siyang magnet. So, kailangan maingat kayo sa pag-post ng figure nyo. Madalas naman siguro nakaupo or nakatayo sa jail ang gagawin nyo. Ayan. Ngayon ko lang din napansin yung styro ko nag-crack, pumutok. Kasi ito yung bottom ng box. Ito yung top pag tinayo nyo. Yan, dahil nga mabigat to, tutulak niya itong part na to. Puputok yung dugtungan. So, labas natin yung dalawang figure. Compare lang pala natin silang dalawa. Side by side. Ayan. Okay, si Inart. Tapos pansin ko lang, mas malaki yung ulo konti sa the usual na 1/6 scale. Kasi kino-compare ko siya kanina sa DX11 ko. Parang mas mahaba. And then, sige, labas natin yung DX11 natin. Custom DX11. Ito yung DX11 natin na naka-root. Medyo nagulo yung buhok. Yan. Pansin ko, si Inart, mas vibrant yung paint na ginawa niya over the skin tone. Pansin niyo yung mga white na blown out kasi masyadong maputi. Unlike dito, parang tama yung exposure dito. Parang medyo grayish yung gawa nila, Hot Toys. Kaya parang lumulubog sa skin tone na base. Kasi ito, custom yung body, modified yung body nito. May mga tinanggal akong plastic na part para mag-flush ng maayos tong sa collar, tsaka tong mag-flat yung kamay dito sa kilikili. Then yung suit nito, third party, Topo Joker suit. Nga lang, iba lang yung color ng shoes. Brown siya. Pero ang ganda rin naman ng proportion. Kasi ito yung Inart. Pansin nyo, parang ang puffy nito nung shoulder sa traps area. Parehas naman manipis na walang weathering. Yan. Compare natin side by side. Subukan natin i-root to pagtagal. Kasi mas realistic eh. Yan, hair strands. Masyadong toy yung itsura ng sculpted. Ang laki pa ng strands. Ayan. Tapos, may nakita akong super cool thing dito sa Inart. Dito na natin tanggalin sa headscarf. Ayan, magnetic. May key, magnet. Pero hindi yun yung cool thing. Cool thing, sana makita. Yung skin texture dito
Kasi madalas sa Hot Toys or third party, mababaw lang yung skin texture, tas may speckle na lang ng paint para mag-dot-dot. Dito, ang lalim. Pinilit nilang gayahin yung texture ng balat natin. Kasi may ganun talaga yung balat natin para mag-stretch. Yan. Kasi kung wala yun, diba? Banat. Ito, yan, ganyan. Nalimutan ko ng tawag yan dito. Sa neck nyo tingnan. Kasi ang ganda. Ang lalim. Ang lalim ng master sculpt nila. Para sa mass produce line. Ano sa tingin nyo? Worth it ba ang price ni InArt? Ito, nabili pala natin to, worth 44K. May discount pa. Galing kay Kurt Ochoa. Sinabili niya to. So, binili lang natin to. So far, sa unang tingin ko, favorite ko pa rin ng DX11. Parang unang tingin, mas siya, parang movie screen grab accurate. Kasi dito, mapapansin ko, parang ang lalim kasi ng mata na ginawa nila eh. Parang masyadong nakalubog. Which is, ayun, napansin ko rin, photogenic sa camera ang InArt. Yung paglaro nila ng paint job sa face paint, photogenic siya. Lalo pag toy photography ka. Unlike sa Hot Toys, kailangan mo pa ng, di ba? Parang aayusin mo pa yung lighting para lang makuha yung likeness ni Heath Ledger. Yan. Ayun, maraming salamat. Ito yung unbox natin. Unang unbox ng InArt dito sa Pilipinas. Maraming salamat sa pag-view. Ciao.